guys, solo pa ang swimming pool. So, yun. O, diba? Feel na feel ko guys. Dahil walang tao, ako lang muna sa swimming pool. Ako lang muna ang maniligo dyan guys. O, feel mo? O, pakanta-kanta pa yan. O, yan. O, diba? Feel na feel ang tubig. Kahit, mamaya uulan na yan. O, sige lang. Habang wala pang kasamang maliligo, yan. Solo mo muna yan, day. Oh, ayan. Kaya hindi ka marunong mangoy. Oh, vlog natin ang, may-ari ng resort na to. Saan lang po to? Harap po ng beach. Cabalaon yun, Pangasinan po, guys. May mga 8 rooms. Kasya ang 8 tao sa rooms, yan. Papakita ko sa inyo yung kapaligiran. Ayan. Probinsya po yan, guys. Ayun. Ayan. Ayan po yung mga rooms po. Makakapamili po kayo dyan. Yung mga pwede nyong, tuluyan ng pag natutulog po kayo. At ito pa. Kung gusto ayun nyo maligo sa Nawasa, meron din gripo. Ayun, napapakita ko po sa inyo dyan. May gripo po yan. Ayun, o. Kita nyo ba, guys? May gripo po dyan, o. May exercise na yung mga muscle nyo pa dyan. Yun, may enjoy nyo yung, pag maliligo kayo, o. Pag ayaw nyo, maligo sa, shower, pwede kayong maghirap na, maligo. Kaya nilalamok na ako. Sobrang babad ko na dyan. Yan, nilalamok na ako. Ang tamis siguro ng dugo ko.